Hello guys! Welcome again to my channel and this is Jennifer W Vlog, ang inyo pong lingkod. At ang pag-uusapan po natin at ang i-share po ngayon guys ay yung itong place na aming pinuntahan dahil napakaganda niya guys. More on dito nyo makikita yung mga date, cinnamon at saka turmeric plantation. But before that guys, syempre kararating lang namin dito at kailangan namin munang mag-swimming dahil napakainit po ang naging biyahe namin guys. Kasi around 2 hours na nagbiyahe kami. So sige na guys, samahan niyo kaming maliligo muna. Let's go guys! King coconut guys. Sandali lang. Ako lang ba? Ako lang. Ayan. Ay, dapat ako. Fresh from the tree. Tapos na. Ano siya? Yang tambili. Kapal yung ating kasirola. Wala siyang gaano. Wala. Ang cute ng camera. I'm so slim din. Hindi, slim. Hello guys! Nakabidyo? Hi! It's time to swim now kasi ang Time to init-init. Yay! Time to swim and relax. Overlooking the tea plantation. Tapos ang tataba namin. Tapos sa Ang sexy. healthy lang namin. Oo, healthy. That is the new sexy. Chubby is the new sexy. And we have lion. We have a lion beer. Lion Ayan. beer. Ayan. Plus money. Plus adobong money. Ayan. Ayan guys. So mag-swimming na kami. Hola! Welcome to Wild Buffalo Hill Estate. Ito kami, swimming. Time to relax. Enjoy our day. So far. Yeah. Ayan. Yan. Kita-kita. Oo. Hindi ako marunong lumangoy, kaya may noodle ako. Sarap guys! Hindi masyadong malamig. Oo, tapos walang chlorine. Ano? Kalahati ng pool, tinanggal mo ng tubig.
mapupuno na pala. Ha? Yay, yay, yay. Yay, yay, yay. Para tayong bata. Having a good time. We're having a good time, guys. Dito kami malayo sa Colombo. Malayo sa Pinaka City. Nasa ano kami, guys? Galigama. Maligama. Sa mga taniman ng ng cinnamon, tea, at saka turmeric, guys. Nandito kami ngayon. Saka coconut. Saka coconut plantation. Maraming coconut, guys. Bukas kakain kami ng coconut. Yay! Tayo na, guys. Dali na kayo mag-training. Ay, oo. Bago lang naman. Haha. Hula hula ha. Ha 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 ha. Talong talong. Talong talong. Nandun yan ang puno na yan, sis. Ah, ito? Ahon tayo. Ahon na. Makita na ang mga Build namin. Ayan si Doki. Hello, Benny! Come here, Benny! Ayan yan. Yay! Okay, ready. Ahon ng mga Yay! Yay! Yung mga Coca-Cola! Coca-Cola bottle. shake! Coca-Cola bag. Yay! Coca-Cola body! And my guys. Oh, diba? May mga Coca-Cola dyan. Sarap maligo, guys. Sarap. Ang ganda ng ano. Kasi ang init-init kasi dito sa Sri Lanka, guys. Kaya yan. Tapos mayroon kaming, alam nyo guys, yung beer dito, ganito lang ang meron. Ito lang. Lion! Lion. Ayan. Lion lang ang meron kami. Tapos, meron kaming pulutan na, eto, Adobong mani. mani, adobong mani. Ayan. Yan guys. Yeah. Hi, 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 hi. Yan, yan, yan. Pikat dun, guys. Pikat dun. Sige, pakanong ka pa. Yun oh, binuka ko na yun. Open to open. Hello guys! Eto, tapos na po kaming naligo and it's cooking time. Magluluto na kami guys ng dinner namin. After that, maliligo ulit kami sa jacuzzi. Talagang holiday kami guys. Nagluluto kami ng ng tinola. Yan. Yan. Nagluluto kami ng tinola guys. Namis namin ang Filipino food. Tinola. Mapaparami tayo ngayon guys ng kain.
Okay. Ganun ako. Dito yung isa. Dito yung isa. Wow, ang relax guys. Napaka-relax. Hi! Ayan. Hello! Hello! Dim lang ang ilaw natin. Kaya nga, hindi lang ano. Pero, Ayan, very good. wow. Nakaka-relax guys. Ang ganda. Dapat pala, ano, bigyan kita ng ilaw. Oo. Yung ano, i-on ko yung Yes. flashlight ng aking phone. Ay. Oh. Wow, sarap. Ayan, may ilaw na tayo. Ayan. Flashlight ko. Okay. Ayan. Pwede na tayo. Pwede na. Mag-vlog kasi po Pwede na kami light na kami. Oo. Oh, yan, oh. My goodness. God. Ayan. Oh, diba? Para-paraan. Ganyan Para-paraan talaga. lang. Hindi ko kasi nabaon yung ring light, Hindi ka guys. nakita ang mga beauty namin eh. Yan. Kaya kailangan Oh, diba? ano. Dapat sige, i-ano ko na, i-stop ko na. Okay. Ayan. Yay! Sandali mo. Tapos na. Aahon na kami kasi ano na. Diba yun? Malamig-lamig na. Yay! Malamig-lamig na. Yan. So guys, I hope